ka-dicers and sa guys, sa mga nanonood. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay iba't ibang klase ng refrigerator. May isasama po akong ka-dicer po, ka-dicer ko, si Kuya Gilbert. Pa-subscribe na rin na kayong channel. Welcome, Kuya. Hello. Siya kasi ang nakakalam about refrigerator. Specialist ng refrigerator. Refrigerator. Hindi naman. Konti lang. So, simulan, Kuya, sa pagtatanong about sa refrigerator. Yeah, wag lang mata. Hindi naman. Iba't ibang klase ng refrigerator? Ayun. Meron tayong iba't ibang klase ng refrigerator like no-frost, manual, meron din tayong chest type, tsaka meron din tayong upright. Sa mga freezer, dalawang klase. Upright and chest type. Okay. Yung upright, Kuya, yung nakatayo yan, di ba? Yes. Puro ano lang yun. Freezer. Puro pang yelo lang siya. Okay. Meron din mga inverter yan, Kuya? Yes, meron din siya. Mga inverter. Ngayon kasi talaga puro inverter na yung gamit ng mga appliances, lalo na pag malalaking appliances. Kasi nagtitipid nga tayo ngayon sa kuryente. Pang negosyo, di ba, meron din nun? Yes, Kahit meron yung din. chest freezer natin, pang negosyo, meron, di ba? Meron din. Okay. Doon din, sa inverter naman, anong pinagkaiba nun? Ng non-inverter at saka ng inverter? Ayun. Sa non-inverter tsaka inverter, kahit kasi sa manual, ngayon meron na rin inverter. Ang karamihan kasi ngayon ginagamit talaga, inverter na. Mas matipid siya sa kuryente, halos 60% sa... Yung inverter? Yes, yung inverter. 60% ng energy consumption nyo, mas bumababa. Lalo na pag ginamit nyo na siya na ng 8 hours. Okay. So habang tumatagal yung paggamit mo ng inverter, mas matipid siya sa kuryente. Kung i-convert mo sa non-inverter. Sa refrigerator natin? Sa refrigerator. Yung ano lang, Ayun, regular refrigerator. May manual tayo, tsaka no-frost. Sa no-frost, hindi siya katulad ng manual na mas mabilis magyelo. Okay. Pag sinabi kasing no-frost, blower na lang yun nagpapalamig or nagpapatigas dun sa ilalagay mo sa freezer mo. Ganun pala. Yun yung no-frost. Pag manual naman, mas mabilis siyang magyelo, yung paligid niya, kung i-confirm mo sa no-frost. Yun yung pagkakaiba nilang dalawa. Pagka nagtitindahan ka, anong mas okay? No frost or manual? Sa tindahan, ang mga ginagamit talaga manual. Manual. Kasi mas makakabawi ka sa ano, halimbawa, nag-yelo ka. Oo. Tsaka mga mga Frozen food. soft drinks, mga frozen food, Okay. manual. Sige. Ayun. Maraming salamat, Subscribe kayo sa guys. ano ka pala, YouTube din, may YouTube din ako. Maraming salamat, guys, sa mga nanood. Sa mga ka-dicer ko, syempre hindi lang din naman sa appliances. Iba't ibang klase yung dicers, marami ding sa mga ibang appliances or furniture. So, susunod mga furnitures, pag tatalakayin din natin. Maraming salamat sa lahat. Good vibes lang. Thank you.